a jolt and then you'll die. So, good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Bibisitahin natin ngayon isang private resort. Isang resort dito sa norte. So, tingnan natin kung ano maipapakita ng resort na to. Kung pwede tayong maligo, pwede tayong mag-swimming, pwede tayong maglaro, o ano-ano pa. Tingnan natin. Tara, samahan niyo ako. So, ayan. Tara. Biyahe na tayo. So ayan, nandito tayo sa isang private resort. Ito ang Norte Breza. Ayan, Breza. So ayan, kung makikita nyo, ayan, sa loob. Di ba? Private resort ito. Pwede nating pasyalan sa loob. So ayan, may mga nagpapasok sa loob. Di ba? Meron na rin mga tao sa loob, makikita ko dito sa labas. Ayan, may mga naliligo na rin. So, subukan natin pumasok sa loob kung tingnan natin kung magkano entrance niya. So, ayan, may mga tao sa loob na naliligo na rin. Diba? Ayan, meron silang parang house dito, may kotse dito sa harap. Baka ito yung may-ari siguro, bahay. May mga unit dito. So, yan. Maraming yellow. Siguro pag night, ano ka dyan, may mga available na unit. So, ayan. Diba? Mga unit na tingnan natin kung masilip natin mamaya yun. Unit na yan. Diba? Kung mag-overnight, pwede dyan. So, ikot tayo. Medyo hindi pa gaanong matao ngayon gawa ng pandemic nga. So, hindi gaanong marami ang tao. Ayan. Diba? So, ito. Norte Breza. So ayan, Norte Breza. So ayan mga ka-road trip, nandito tayo sa Norte Breza. Norte Breza. So ayan, maganda din dito. Ayan, may mga round silang, bilog silang swimming pool. Ito swimming pool nila, bilog. So ayan, diba? So ayan, may mga naliligo doon. Di ba may mga naliligo doon? So ayan.
Ayan, ikot tayo. Ang mga halabag sila dito. So, ayan. Diba? Maganda din pala dito. Ayan, blue na blue yung tubig. So, ayan. Sarap maligo. Lalo ngayong mga pandemic. Sarap maligo. O, diba? May mga views sila dito. So, ayan. O, diba? May mga views. Tara, ikot tayo. Maganda pala dito. Ito, bago lang itong resort na to, bago lang. So, tingnan natin kung anong maganda pa rito. Ito tayo. Sa likod, may mga farm doon, no? Ayan, sa likod nito, farm. So, ayan, farm pala sa likod. O, diba? O, ayan. So, ikot tayo, ikot. So, ayan, may mga queues sila, mga queues. O, diba? Ang ganda dito. Tara, maligo tayo. Teka lang. Dito sa isang pool na to, parang paa. Hugis paa. So, ayan, may linong siya. May bubong siya sa taas. So, ayan. Ayan, swimming pool. Parang paa siya, clover leaf. Diba? Ayan, malalim din yata. Malalim dito. So ayan, may mga naliligo doon. So ayan. So, diba? Okay ba? May sarili swimming pool na kami. Sarap maligo, malamig. Mababaw dito banda. Doon sa kabila tayo. So ayan, dito na tayo. Oh, diba? Sarap maligo dito. Malalim. Ah, sarap. Ayan, lapitan tayo ditong teenager. Kausapin natin konti. Oh, ayan. Oh, diba? May lumalabas sa tubig dun, no? Oh, diba? May mga... Balo, taga-toy kayo? Taga-toy kayo? Tagay tayo. Oo, ganito. Kasi ano niya mo nyo tingay? Di Facebook ko naman. Ay, nabasa nyo lang di Facebook. Kasi kami taga dumampot kami lang. Sorry, asing kami lang. Ito nga, the Hi birthday guys, welcome to my vlog. Ano? Oy, nag-vlog kami dito. Dito kayo, sama kayo. Hi guys. So ayan, mayroong mga naliligo dito. Tingnan natin ano. Channel niya, kuya. Bonsai vlog. Bonsai vlog. Bonsai vlog to. Oo, B-O-N. Hi. Ay, bonsai. Hi guys, welcome to my vlog. Guys! Guys, sama na lang. Hi guys, welcome to my vlog. Ay, guys, punta kayo dito. Maganda dito, guys. Ay, kunin mo yung spaghetti ko dun. Sige na. Sa birthday? May birthday sa inyo? Hiraw mo. Opo, birthday. Hero! Hindi po yun po. Yung kapatid ko birthday ang kapatid ko. Yung nakabag ko Ito. Alat na pa. Lumangoy lahat. Guys, mag-subscribe yung channel ko, Ray Alvarez. Oh, bati na lang kayo, magbati kayo. Happy birthday kay Hero Gonzalez. Hi!
kuya niya ang may birthday. Opo. Vlogger ako ngayon, par. Hindi ako naliligo ako. Hindi mo gusto ako pumunta sa'yo. Napatay gutom. Marami na rin po kayong may upload na ano, video. Hindi bago lang ito, bago lang na video. Bagong channel ko lang. Yung November lang. November. Maraming. Oh, tumalon ka na. Oh, talon na. Ayaw niya. A few moments later. Silipin natin yung mga unit nila dito. Tingnan natin ang nasa loob niya. Matagal na ba ito balok? Itong resort na ito? Parang ngayon ko lang nakita ito resort. Lagi lang naman ako dumadaan dito. Pero ngayon ko lang nakita. So ayan, silipin natin yung mga unit niya. May kasama tayo. Paano ba lang? Daniel po. Si Daniel. Ayan, si Daniel. So asan yung may-ari nito? Nasa trabaho dito. Ay, taga rito din siya sa Karusukan? Sakop yata Karusukan to, ano? Karusukan Norte to? Opo, sir. So, ayan. Silipin natin yung isang unit dito. So, ayan. Ay, wow! Ganda pala dito. So, ayan. Sige po, sir. Okay lang. Basta ako eh. So, ayan, no. Meron silang pang dalawahang room at dalawang higaan. So, ayan, no. Ang ganda. Pwede pang overnight dito. So, meron din dito. Ayan, yung CR nila. Tingnan natin. Wala siyang ilaw. Meron. So, ayan. Oh, ayan. CR nila. Ganda dito. Oh, di ba? Okay pala dito. Good for 2 person ito, ano? Oh. Kasya na yung dalawang dito. So, ayan. May mga lagayan mga nyo. Kung overnight kayo, may lagayan kayo dyan. So, may TV din sila dito. Ayan. TV nila. Kung nagre-rest kayo, pandalawang mesa. Ito. Pandalawang tao sa isang mesa. So, ayan. Nag-ano kayo, halimbawa may nag-order ng mga pagkain, gano'n. Nag-serve din kayo. Minsan lang po. Minsan lang. Kasi po yung mga pumunta rito may bago na po sila. Halimbawa overnight. Halimbawa nag-order sa'yo overnight, hindi walang kayo lang. Pwede niya. Pwede silang magpabili sa amin, sir. Ay, utusan na lang kayo. May nagiinuman ba dito? Meron din po. Meron dito pagkagabi. Hanggang anong oras ang opening niyo? 9 to 6 p.m. po. 9 to 6 p.m. ng Gabi po. 9 ng gabi. 9 ng umaga po, tapos hanggang 6 ng gabi. Ay, 6 lang ng gabi. So, yung hindi na pwede paggabi. Hindi na po. So, ayan. May limit ang dito. Kasi alam naman natin, pandemic ngayon. So, naiintindihan natin yun. Di ba? So, ayan. O, di ba? Maganda pala dito. Aircon pa pala siya. Opo. So, ayan. Isa lang to sa isang unit nila. Maraming unit. Ilang unit to ba? 6 po. Ay, 6 units ito. 6 units. So, parang tumutulo ako. Basa eh. Naligo ako kaya nabasa. So, ayan. So, mayroong mga... O, sige, pwede mo na isarabal. Ito yung unit 6. O, di ba? May unit. Lahat ng yun. Naka-aircon siya lahat. So, ayan. So, mayroon pa dito. Unit 5. O, ayan. Pare-paras lang naman ng to, no? Loob niya, no? Pare-paras lang. So, pare-paras lang naman. Isa lang silipin natin. Kung pare-paras naman ng loob niya. So, ayan. Anong pangalan may-ari? Ba't Presa? Ba't Presa? Apelyido nila Presa. Paano nakuha yung Presa? Bresa ba? Bresa? Brisa po. Brisa. Paano nakuha yung pangalan na Bresa? Ewan ko lang po sa may-ari, sir. Norte Bresa. So, ayan. May magandang bahay pa pala doon. So, ayan. Sige pa lang, ha? Thank you. Thank you po. Okay. So, ayan. May na-interview tayong isang teenager kanina. So, ito, yung makikita, di ba? May Macus dito. Ilan ito? Marami ito. Pang maramihan. So, ayan, oh. So, di ba? Bawat unit yan may mga bawat queues. Kunti lang tao ngayon kasi nga pandemya nga. So, ilan lang yung mga nagbubukas na resort. Mga private resort kasi ito. So, ayun. Diba?
rules sila dito. So basahin natin yung rules nila. O ayan o. Di ba? Don't run daw. O nga naman, madulas ka nga naman. Shower, entering pool. No diving. Ano ba yun? Ba't hindi ka pwede mag-dive? Pwede kang tumalon. No pushing. Bombing. Ayun talaga, wala magbomba dito. Ano yung klaseng bomba ang hindi pwede dito? Bomba na sumasabog o bomba ng mga ano? Diba klaseng bomba yon? So ayan no. Diba? Marami dito. Diba? So maganda dito. May mga babae doon. Naliligo. Ayan, diba? Diba? Okay dito. Pasyal tayo pag may time kayo dito. Maganda dito sa resort na to. Private resort. Ayan. So, hanggang sa muli. So, ayan mga ka-road trip. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa isang private resort. So, medyo kukunti lang yung tao dito ngayon kasi nga pandemya. So, ilan lang ng mga resort ang nagbubukas. So, sana may mga resort pa tayong mapupuntahan. Maipapakita ko rin sa inyo. So, hanggang sa muli. Maraming salamat. Sana sa mga gustong mag-comment lang kayo at pupuntahan natin yung area na gusto nyong ipakita. O kaya kung may negative tayong sabihin nyo lang sa amin. Tapos, wag nyo na rin kalimutan mag-subscribe para mas notify namin kayo. So, hanggang sa muli. Maraming salamat. Paalam!